Hello Virgo, ito yung reading mo for August 4 to 10. This is also a timeless reading Virgo, kung kailan mo man ito mapanood. Sun, Moon, Rising, Venus, Cross Watchers, maraming salamat sa support ninyo kung lagi kayong nakasubaybay. At kung bago po kayo dito, don't forget to subscribe, like, follow, patap na rin po yung bell icon. Shoutout sa mga nag-avail ng subscriptions and memberships. Thank you so much sa inyo. Yung names nyo, i-flex ko na lang sa umpisahan or dulo nitong ating reading. And kung interesado kayong mag-book, mag-inquire ng personal reading ko, dumiretso kayo sa aking FB page or basahin nyo yung mga nakasulat sa description nitong ating video. Ano ba itong mga pwedeng maganap, mga dapat mong malaman Virgo ngayong August 4 to 10? Okay, hindi ko kontrolado yung mga energies dito guys. Kung ano man lalabas dito, pwedeng yung iba sa inyo present energy ninyo, pwedeng sa iba past na, pwedeng yung iba mangyayari pa lang. Okay, keep that in mind kasi hindi nyo naman to personal reading. Minsan ang nasasagap din dito energy ni person mo. Meron kang wood rat o baka may pinanganak, year of the wood rat, year of the metal dog, year of the fire dragon. Wow, ang ganda ng mga cards mo ha, powerful Virgo. Sabi dito, you are aligned with your purpose, simplify your life, co-create with the universe. So, nakikita ko mukhang babakapan ka ni universe itong week na ito. As long as yung ginagawa mo is in alignment with your true purpose. So, dapat alam mo kung ano talaga yung true purpose mo. And yun yung path na tahakin mo. Mag-focus ka doon. Gawin mo yung mga necessary steps towards itong iyong purpose. And malalaman mo na pag nasa tamang path ka is sumasang-ayon yung mga bagay-bagay sa iyo. Binabakapan ka ni universe. So, yun. Okay, this week, pwedeng mafe-feel mo yan na kung nasa tamang landas ka, lahat ng gagawin mo will fall into place. Kasi nga, binabakapan ka ni universe. Ayan si universe sa iyo nakikipag-co-create towards this purpose, towards this goal you have in this for this week. And you need to simplify your life. Do not concern yourself dun sa mga unnecessary na mga bagay like unnecessary drama o yung basta ang gagawin mo lang talaga kung ano yung naka-align dito sa purpose mo for this week. So, yun lang yung bibigyan mo ng pagtutuunan mo dapat ng attention and energy. And, wag mo i-complicate yung mga bagay-bagay as much as possible. Wag palakihin yung mga bagay na maliit. Wag gumawa ng drama. Wag i-complicate yung mga bagay na simple lang naman yung solution. Okay? So, yun. And, pwede rin pag sinabing simplify, maging minimalist ka, bawasan yung mga dapat bawasan, tanggalin yung mga hindi kailangan. Okay? So, yan. For this week, no? O, yung mga mahilig sa mga numbers dyan, meron kayong number 1, number 47, number 53, number 3, number 8, and number 2. At meron mga lumitaw na signs dito. O baka may mga ganyang energies dito. Energy ng Aries, energy ng Virgo, or Capricorn. O, baka pareho mong Virgo. Ikaw itong Virgo na to. So, na-discuss ko na itong mga nasa taas. No? So, nakikita ko possible na mag-work itong week na ito. Kung ano man itong purpose mo, magawa mo, ma-accomplish mo ng maayos. Maging successful yung outcome kasi nga babakapan ka ni universe dito as long as alam mo yung iyong purpose, ano ba talaga to, mag-stick ka doon. Okay, consistency is the key. At yung iba dito, okay, pwedeng ano, yung iba sasablay kayo pagkulang kayo sa plano. Pagpaplano yung importante. Kung hindi man about mga pagpaplano, meron binabanggit dito about mga hindi inaasahang hassle or delay. Ayan, baka may mga aberya para sa inyo regarding yung mga plano ninyo. O nga, sabihin na natin yung iba, oy, wait lang, nakapagplano ako, eh kaso may aberyang dumating. So, ayan. Either hindi ka nakapagplano ahead, wala kang nagawang matinong plano, or meron kang nagawang plano, may dumating naman na epal, hassle, istorbo, o delay. Hindi inaasahan eh. Okay? O, may mga sagabal dito. May mga sagabal, sabihin na natin. O, mga obstacles kasi din lumilitaw. Okay, huwag kang masyadong maging perfectionist. Ayan, yung iba sa inyo dito, baka masyado kayong maging ano, mahigpit, istrikto. Sa sarili nyo man yan or sa ibang tao, maging critical kayo masyado, perfectionist. Ayan. Or pwedeng yung iba, ano, may tendency kayong mali yung mapagtuunan ninyo ng focus or ng energy ninyo. So, kaya nga, yun yung goal dito eh. Importante dapat, ano ba talaga yung goal mo this week? Ano yung purpose mo? Mag-stick ka dun. Dapat alam mo. Kasi pwedeng ma-misdirect yung energy mo dito. Pwedeng masayang, maput mo yung energy mo sa ibang bagay na hindi naman dapat yun yung purpose mo or goal mo. Okay? And there is something about juggling act or multitasking ngayong week na ito. Sabihin na natin may dalawang bagay na kailangan gawin. No, o pagsabayin, ayan. O, dami, may multiple priorities para sa iyo. Importante yung pagmamanage ng iyong time. Importante rin na maging flexible ka or adaptable. O, ito ay paggawa ng choice or decision. Pwedeng iba sa inyo dito, meron kayong tinitimbang ninyo yung ano, naninimbang kayo dito sa dalawang options ninyo. Yan, pwedeng may dalawang options. Pwedeng kailangan mo mag-decide, mamili ng isa dito. Kung hindi mo kayang pagsabayin ha, kasi ito ay multitask. Okay? Tingnan pa natin yung ano, love life. Hirap naman balasahin. Wait lang. Kapal kasi. Ito. Hindi kaya ng ano. Dalawang deck kasi to guys. Pinagsama ko. Yan, nahihirapan tuloy ako. Yan natin love life mo, Virgo, ngayong week na ito. Uy. Nako. Pwedeng ano yung iba sa inyo, meron kayong may person kayo pero pwedeng baka ano to, meron parang hinihintay nyo ma-divorce siya or maanal bago kayo maging legal. Okay, pwedeng talagang gusto nyo isa't isa, love nyo yung isa't isa, kaya lang may process na kayong hinihintay. Pwedeng ongoing yung ano, yung process na illegal eh, court to yun, o kailangan i-file. Okay? Or pwedeng iba, kung hindi naman ito about divorce, annulment, na hinihintay ninyong mangyari yung para lang makapagsama kayo, maging legal kayo. Pwedeng, yung iba naman dito is naghihintay na lang kayo, pwedeng nag-file na kayo, pwedeng magpapakasal na kayo nitong person mo kung wala naman kayo ibang problema. Okay, pwedeng yung iba, ayan, ang fina-file ninyo naman instead of divorce annulment is about pagpapakasal. O, diba? Ayan, timing factor na lang talaga, yun na lang yung hinihintay nyo. Konting time na lang siguro. And ano na yan, matutupad nyo na yan. Tignan na natin yung iba pang paparating sa iyo, Virgo. Meron kang flag. Do not be tempted to lower your standards. So, ayan. Kung may prinsipyo ka ipinaglalaban, dignidad, paniniwala, huwag mong huwag mong hayaan na ma-disregard itong values na yan or prinsipyo na yan. Huwag mong ibababa yung standards mo. Importante yan. Napanindigan mo yan, Virgo. Someone you know is undependable and insincere. Nako, may disappointment pa yata this week. Kung sino man ito, oh. Hindi maasahan. O pwedeng nangangako siya pero hindi naman niya tutuparin. Basta meron ditong hindi sincere sa sinasabi niya. And mali-let down ka niya, madidisappoint ka. Dito sa lower your standards, huwag mo hayaang tawaran nila yung kung anong meron sa'yo. Okay, huwag mo ibaba yung standards mo. Kung anong deserve mo, yun dapat. Increase in material wealth or spiritual growth. So, yan, pwedeng this week yung iba sa inyo. Kung may negosyo kayo, o baka may maganda ang sales, may increase, ayan. O yung iba baka meron kayong overtime kaya mas mataas yung sasahurin nyo. O baka this week panay ang overtime ninyo. May papasukan kayong araw na holiday, double pay, mga ganyan. May slight na pagtaas pagdating sa sa siswelduhin or kikitain. Pero hindi lang ito about pera, material ha, kasi meron din about spiritual growth. So, pwedeng iba sa inyo, may enlightenment kayo this week, no? Kaya may spiritual something dyan. Tignan na natin yung mga closing messages or advices para sa iyo, Virgo. Be aware of your thoughts, be aware of your behavior, attitudes, and habits in your life. Awareness is enlightening. Ayun, di ba sabi ko, may kasasabi ko lang na baka ma-enlighten ka this week. So, maging aware ka daw dito sa iyong mga iniisip, sa iyong behavior, o tsaka sa mga attitudes and habits mo. Itong mga pattern mo, yung mga ganyan, pattern mo sa buhay mo, sa sarili mo, maging aware ka lagi. Kasi, mukhang may enlightenment, may realization para sa iyo tungkol sa sarili mo. And the path to joy begins with contentment. Take the first step. Paano maging masaya, Virgo? Sinasabi dito, kailangan matuto kang maging kontento. Ma-appreciate kung anong meron ka. Let music lift you up and fill your heart with joy. Yan. Pwedeng iba sa inyo dito. Baka merong something related sa music na makakapag-improve ng mood mo, makakapag-uplift ng spirits mo, o baka yung iba dito baka may gift kayo or talent sa pagkanta, sa pagtugtog ng instrument, or baka may concert kayo nga atenan, no? Something na related sa music na makakapagpasaya sa'yo, makakapag-uplift ng mood mo this week. Virgo, yan yung mga messages na nakuha ko dito sa iyong reading. Sana makatulong sa'yo. Don't forget to leave a comment, pa-like and share. Take care, babush.